Hi everyone! Welcome back again to my channel. Again, it's me, Criza 27. And for this video, gagawa tayo ng carrot juice. Lucky. Anyway, samahan niyo ako gumawa tayo ng carrot juice. So, hi guys! Tapos na pa ang ating carrot juice. Gumagawa ako ng carrot juice twice a week. Okay? Kasi, carrot juice kasi, tumutulong siya maka-boost din ng ating immune system. Nakakatulong din siya ng mga skin disorders. Marami kayong makukuha na benefits sa pag-iinom ng carrot juice. It can help also to reduce cancer risk. So, mas mabuti na kasi, lalo na sa ating mga OFW na sa ibang bansa na magkaroon ng healthy lifestyle.